ko na namalayan na wala na pala akong kamalay-malay ng aking kamalayan ay wala na sa tamang malay. Hindi ko napansin kahit na nagpapapansin ang aking mga pinsan ay tila ba hindi kayang pansinin sapagkat ang buhay ko'y puno ng pasanin na hindi ko kayang alisin. Pero teka, may bumubulong na gustong ibulong sa utak ko na may tama sa lulong at para bang may salita na nakakaakit. Pilit akong akitin pero sa halip ako ang nangaakit. Biglang nagsalita, Carmel, sama ka? Yan ang salitang tumatak sa aking isipan na tila ba ayaw akong tigilan. Tinalikuran ko ang pamilya. Mga wala silang kwenta. Pati mababait kong kaibigan. Kahit edukasyon, pinili kong talikuran, pinili ko ang delikadong daan. Sa pag-aakalang yung simpleng salitang sama ka, hindi ko yon pagsisisihan. Lumipas ang 2 taon at ako'y namulat sa katotohanan. Aking napagtanto ang sakripisyo ng pamilya ko, kaibigan. Ginusto kong kumawala pero wala akong magawa. Ginusto kong magbago pero di ko alam kung paano. Gusto kong umuwi at nagbakasakaling matanggap nila akong muli. Kaya't gusto kong simulan ang pagbabago sa mismong sarili ko na hindi pala masusungkit sa isang pakete sa mga pandikit sa binabalot sa plastic at markadang nagbibigay aliw ang tunay na kaligayahan. Samahan mo ako at gisingin mo ang natutulog na ako, ang bingi kong mga tenga at bulag kong mga mata. Nawari, lahat ng mga bagay na tinuro ni na inay at itay ay hindi na maganda. Ako'y napangiti nang biglang tumawag si inay at nung sinambit niyang, Anak, ikay umuwi na at sama ka. Ako'y dali-daling pumasok sa aming tahanan at payak na lang ako sa aking nadatnan. Patawad itay sa aking kamalastugan nang dahil sa aking kagagawan at ikay nagaganyan. Kung alam ko lang sana na ikay nalungkot, nasaktan at nag-alala nung ako'y lumisan. Di ko na sana pinasok tang mundong puno ng kalupitan. Huwag ka na mag-alala. Di ko na yun uulitin pa. Patawad. Muli, Ama. Pangako, ako'y magbabago na.